Shall we have breakfast together? Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog po. So ngayong araw ay pupunta tayo sa Wheeltech Santa Cruz, Pampanga para i-review yung bagong motor na Kawasaki Barako 175. So abangan po natin yan mga kapatid. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel ay subscribe ka na, and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod yung video. So ito po mga kapatid yung bagong-bagong Kawasaki Barako 175 2021 model mga kapatid, no? Pero meron akong napanood sa YouTube na meron na rin silang ilalabas mga kapatid na Barako 175 na FI na po. Pero itong i-review natin mga kapatid ay Euro 3 pa rin siya mga kapatid, no? So, tingnan natin yung kanyang makina. Yan o, Euro 3 siya, compliance. Yan, vibrator yan. So matipid na rin to sa gas mga kapatid. Pero yung latest na version na ilalabas pa ng Kawasaki Barako ay yung FI na po. Abangan pa rin natin yan mga kapatid. Pero ito po yung 2021 model mga kapatid ng Barako 2. Yan, ganito na yung decals nya, no? Ang kulay pala nito mga kapatid ay glossy black and combination ng gold. Yan. Yung decals niya dito may gold yan. Tapos electric starter na rin mga kapatid. Yan po. Tapos analog pa rin yan. Then dito yung kanyang fuel gauge. Then yung signal light. Then yung sa headlight and then yung neutral. Tapos yung ignition key, ayan po, standard ignition key. Sa mga switch ng ilaw ay premium na rin, no, mga kapatid, dahil Kawasaki to. Yan, ito yung kanyang high and low, turn signal light, ayan, kusina, and then ito yung bukasan ng ilaw, meron din siya, pero wala siyang kill switch, no. Then ito may electric start din, and then yung throttle nya, okay, napakalambot. And then yung preno sa harap. And then ito yung kanyang clutch nga pala, no. Yan. So malambot din mga kapatid. Then dito sa kanyang head, ganun pa rin mga kapatid. I-cover yan dito.
Then sa kanyang headlight ay halogen bulb pa rin mga kapatid, no? Pero ito ay salamin po ito, no? Yan. Tapos yung kanyang signal light ay halogen pa rin yan. Then ito yung kanyang fender sa harap. So kulay black, glossy black. So matibay din dahil makapal yung ginamit na metal, no? And then